mapagbigay na tao at maano, yung kahit marami na siya, bibigay pa rin siya ng bibigay sa mga tao. Maasahan, magaling, pagbigay. Kaya ni Jose Rizal. Matalino para maging role model ng mga kabataan. Siguro yung maraming natutulungan at nagagawang mabuti sa taong bayan. Dapat matapang. Dapat di sumusuko para sa bayan. Isang bayani dapat matulungin yung pantay-pantay yung trato nila sa amin, hindi yung ganyan pinipili. Hanap ko sa isang bayani, hindi lang may puso, kundi may malasakit. Tapos may pagmamahal sa kapwa. Wow ha!